10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! So that's our car. Oops. Ayan. This one car. And this one car. This is our car. This is a car. Yeah, this is our car. Ako picture in there. Ah! Oh, that's our car. The new car. So ito yung harap ng aming car. Ayan. In the car. Kia siya na latest. Ayan, bagong labas Oh my God. na Kia. Ayan. A car. Sorrento ang name niya. Sorrento. Oops. Bawal ang number. Ayan ang name niya. But this the Ayan. Ayan siya. Ayan, pababa. Oops. Yes. Ayan. Open the door. Open the So, ayan po. Na-vlog ko na yung loob yun eh. So, ito ngayon mabuti meron akong time. So, na-vlog ko na yung labas. So, white pa din. Dati yung Santa Fe yung white pa din siya. So, ayan. So, ayan. May number dyan. Parking. Mali yung aming parking. Ang ganda yung harap niya. Mas gusto ko to. Ganda. Right, that's it. Hi guys! It's my birthday. It's my birthday. Yes, come on. Ayan, vlogger na yung aking pamangkin Siya may hawak ng camera. Waiting sa elevator. Okay, go. Oh, you talk. So we are going. You said we are going We are going to to Kids Corner Kids Corner. on the Kids Cafe. What a kids cafe. Yes. Vlogger na siya. Actually, may YouTube to. May YouTube siya. So, ayan, nandito kami sa ibang outlet. So, pang maramihan na to, ayan. Ayan. So, andito na halos lahat. Ito yung outlet dito sa Korea. Ayan. Either Guess. Ayan, Guess. So, mamaya. So, I'm here at the outlet. Ayan. Ayan, marami yan sa taas paikot. Ayan Ayan, Guess. Ayan, Guess. So, galing na kami sa fila. Dito naman kami mag-ikot-ikot. Kasi nandito yung ayan, National Geographic. Ayan, nakikita niyo, National Geographic. Ayan. Oops. You're going, Oma. Ayan, tingnan niyo yung langit, Yung clouds, nakakatakot. Ayan, papakita ko sa inyo yung clouds. Ayan, grabe yung niya, para siyang maraming ice. Blue na blue yung langit, Ayan, ang mahal niyan
National Geographic na yan. Maganda ng mga jacket dyan. Mga pang winter. Ito talaga yung ano, mga outlet. So, meron dito, meron pa doon sa kabila. Dalawang flat. Nandoon ang mga sapatusan. Nandoon sa kabila. Adidas, Nike, nandoon lahat ng mga sapatos sa kabila. Doon, doon. Doon. Ayun. Kabila. Yan, lulusot doon. Doon yan. So, nandito muna tayo sa mga damitan. Yes. Tapos doon sa tawid, marami din doon sa tawid. Out. Dito talaga, malayo lang to sa amin. Bahay. Siguro mga 30 minutes. Ang ganda na pang golf. Pang golf outfit. Tapos doon yung ayun sa taas. National Geographic. So galing kami ng pila, tapos punta kami dito. Tapos doon sa kabila, pamaya, mga sapatos. Pero hindi naman kami bibili. Ang dami na naman sapatos. Hindi ko na kailangan bumili. So, binili ko lang ay yung pang-workout na pang-workout na up and down. So, ayan, gagamitin ko siya bukas. Gagamitin ko siya bukas. Ayan, National Geographic na mga sapatos. Ayan, mamen, anong size mo, mamen? Pili ka, mamen, alin dyan, Ayan, pili na kayo, pili na. Pili na, ayan, chinelas. Ang ganda ng chinelas. Purple. Purple, ang laki. Ayan. This is a blue. Ayan, top, Yan, pagpagawa ako ng sombrero, gagayahin ko yan, Sa gilid yung butterfly, Tapos, yung pangalan. Di ba? Ayan, ang mamahal dito. My gosh, ang ganda ng traveling bag, Mama. Ayan, nandito na tayo sa kabila. Olivia! Ayan, Olivia. Ayan, Under Armour. Ayun, Under Armour. Mga pang boys lahat na. Sombrero. Sombrero bag.
ba? Yung mga ano lang. Oo, Mga doon. t-shirt. Wala na ba? Meron doon sa ano. Doon, no? Sa dulo. Bago umakyat. Ayun, no?